Dear Love, 5 taon na kami magkaibigan ni Richard. Naging close kami magmula nung ipakilala siya sa akin ng kaibigan niyang si Eliza. Klase siya ni Eliza noong college sa kursong BS Entrepreneurship. Samantalang ako naman ay nag-aaral bilang isang fine arts student. Katunayan yan, hindi ko talaga gusto si Richard nung una. Hindi ko lang siguro type yung mga kagaya niyang mukha talagang good boy or nice guy. Yung mga tipo kasi ay yung lalaking kaya kong ipaglaban. Yung tipong malakas ang dating, matangkad, matipuno, moreno, yung mga may tattoo tapos deep voice. Gusto ko yung tipong ako yung maghahabol, hindi yung ako ang hahabulin. Dear Love, umpisa pa lamang ay alam ko ng kaibigan lang talaga ang tingin ko kay Richard. At ganito lang talaga akong klase ng tao na nagbibigay na regalo gaya ng sketch or drawing kapag birthday ng mga kaibigan ko. Kaya naman nilagaluhan ko siya ng sketch ng kanyang coffee shop na siya namang nagustuhan niya. Matagal na din kasi akong sinasabihan ni Eliza na may gusto nga daw sa akin si Richard, pero binabaliwala ko lang ang sinasabi niya. Dahil una, hindi ko talaga siya type. Pangalawa, open ang options and roster ko kung saan marami akong mga nakaka-date. At pangatlo, yung una kong reason, hindi ko talaga siya type. Happy birthday, Franny ko! Uy! Buti nakapunta ka dito, Frenny! Siyempre, birthday mo to eh. Ayaw kong makaligtaan ng araw na to, Eliza. Ito nga pala yung gift ko sa'yo. Sana magustuhan mo ah. Wow! Thank you dito, Frenny! Alam mo, yung presensya mo lang, masaya na ako. Tapos nag-effort ka pa. Ikaw may hindi ka ata sinasabi sa akin? Bakit ang saya mo ngayon? Siguro, kayo na nung type mo, no? Sino nga ba yun? Anong pangalan? Dylan. Dylan yung name niya. Oh, speaking of the devil, ayun, hinihintay ko pa yung second date namin. Ang kaso, wala pa siyang nababanggit sa akin kung ano yung plano niya tungkol doon. Pero, kailan nga yung huli niyong date? Last month pa. Saka busy yun. Medtech student kaya alam mo naman, bihirang magkaroon ng oras pero sulit naman ang paghihintay ko kasi ang gwapo. Sabagay, sobrang hectic nga ng schedule ng ganun. Pero ako, umaasa din ako na magtuloy-tuloy kung ano mang meron sa inyo. Kasi mukhang masaya ka sa kanya. Oo, masaya talaga ako. Saka automatic na nga napapangiti niya ako kapag nag-notify yung pangalan niya sa phone ko. Happy birthday, Eliza! Hoy, Richard! Mabuti nakaabot ka. Alam mo, magtatampo talaga ako kung hindi ka pumunta. Sabi ko naman sa'yo pupunta ako, di ba? Heto, may regalo ako sa'yo. Paniguradong magugustuhan mo yan. Nakaka-excite naman. Feeling ko ito yung gusto kong coffee maker pero ayaw ko munang buksan. Mamaya na lang para hindi mawala yung excitement ko. Nga pala, asikasuhin ko lang saglit yung iba kong bisita ha. Maiwan ko muna kayong dalawa dito. Mag-usap kayo Dear Love, kung hindi ba naman nananadya si Eliza at iniwan lang ako basta kay Richard, nakakaramdam kasi ako ng pagkailang sa kanya kapag nakikita ko siya. Ganun lang siguro talaga ako kapag alam kong may gusto sa akin ng isang tao. Tapos hindi ko pa type. Nginitian ko lang siya at tumungo ako. At nag-check lang ako ng mga messages ko sa phone. Ayoko talagang magsimula ng conversation sa kanya kaso nga lang. Hi Mona. Kumusta? Hi Richard. Eto, okay lang. Medyo marami lang akong mga tanggap na art commission itong mga nakaraang araw kaya busy. Ikaw, kamusta na ang business mo? Ayun. Marami-rami na yung pumupunta sa cafe. Hindi kagaya nung dati. Good to hear that. Hayaan mo. Minsan kapag nagawi ako malapit dun sa cafe mo, o-order ako ng kape. White chocolate mo ka, di ba? Tama. Paano mo nalaman? Sinabi kasi sa akin ni Eliza. Saka, anytime, pwedeng pumunta ka dun. Banggitin mo pangalan ko at wala ka nang babayaran. Oh, wow. Grabe ha. Ang lakas ko naman sa coffee shop mo. Baka araw-arawin ko na pumunta dyan ha. Naku, no problem. Di araw-araw akong happy dahil makikita kita.
Mona, katunayan yan. Masaya ako na makita ka ngayon dito. Iniisip ko kasi na busy ka. Kaya naman hindi ka gaanong makapag-reply sa mga messages ko. Siya nga pala, naalala mo na inaya kita ng date? Gusto ko lang malaman mo na hinihintay ko pa rin yung sagot mo. Or siguro baka hindi okay na sa email lang kita ninaya. I'll try to ask you now, here in person. Mona, can I take you for a date? Richard, hindi naman sa tinatanggihan kita ha. Wala lang talaga akong free time ngayon. Pero hayaan mo, once na maging okay na yung schedule ko, sasabihan kita agad. Promise. Thank you, Mona ha. Naiintindihan kita. Kapag busy ka tapos gusto mo ng personal space, tambay ka lang sa coffee shop. Mabilis wifi doon. Tapos ipagre-reserve kita ng upuan kung saan komportable ka. Thank you talaga, Richard ha. Excuse muna ako Tsaka punta lang ako saglit dun sa common friends namin. Okay ka lang dito? Oo. Okay lang ako. Thank you, Mona. It was nice seeing you. Nice to see you too. Sige, una na ako. Dear love, halos mag-iisang buwan na ulit ang lumipas, pero hindi na ako inaya pa ni Dylan makipag-date sa kanya. Chinek ko ang social media account niya at doon ko nga nakita na may iba na siyang babaeng kasama. Aamin ako, naghihinayang ako dahil sa halos lahat ng checklist na gusto ko sa isang lalaki, nasa kanya na. Yun nga lang siguro ay hindi siya ang taong nakatadhana para sa akin. Dear love, dahil na rin siguro sa broken-hearted ako kay Dylan at kasabay pa nito ang lungkot na nararamdaman ko, ay bigla na lang pumasok sa aking isipan si Richard. Naalala ko na inaya nga pala niya ako nung nakaraang buwan na makipag-date sa kanya. At siguro hindi naman masamang bigyan ko siya ng pagkakataon dahil naghihintay siya na pumayag ako. Kaya naman tinawagan ko siya agad. Hello, Mona? Kumusta? Napatawag ka? Mangangamusta lang sana ako. I'm really sorry, busy lang ako nitong mga nakaraan. Kamusta ka, Richard? Eto. Okay naman ako. Ikaw, kumusta yung date mo with Dylan? Tama ba? Dylan ba yan? Yung sinasabi ni Eliza? Ayun. Hindi na nagtuloy-tuloy. Alam mo, ano kasi, hindi ko pa talaga alam kung ano yung gusto ko. Alam mo yung... Hindi ko na talaga alam yung type ko. Ikaw, alam mo ba yung type mo sa isang babae? Nakalimutan mo na ata ang mga sinabi mo sa amin ni Eliza. And pasok nga dun si Dylan. Naalala mo, sinabi mo sa akin noon, ang gusto mo mga bad boy. Mona, may ba ako? May nabanggit ba sa'yo si Eliza? Alin yun? Wala pa siyang nababanggit sa akin. Okay. So, there's this girl na pinsan ni Eliza. And ipinakilala niya sa akin. And pinakilala niya sa akin. Pauline yung name niya. And she's the sweetest girl I've ever met. Sweetest? Pinsan ni Eliza? Oo. Pinakilala niya sa akin nung birthday party niya. And nagkausap kami ng matagal ng araw na yun. Nag-click kami and hiningi ko yung contact niya. Ito lang, she told me she likes me. Like, she's really serious about it. At sabi pa nga niya, siya pa ang nag-ask kay Eliza na ipakilala siya sa akin. Wow! Edi nice. So, what's the score? Do you like her? She's so pretty. Sweet, nice, respectful. How can I touch that charisma? Also, since that day, we were talking and lagi niya akong pinapatawa. Nice. That's good to hear. Yes. Oh, sige na muna. May gagawin pa ako.
Sure ka, wala kang need? Wala. Sige, hang up na ako. Bye. Frenny, bakit mo ipinakilala? Girl, halata namang wala kang gusto kay Richard. Saka nagbabakasakali lang naman yung pinsan ko. Saka alam ko namang head over heels sa'yo si Richard. Kaya hindi ko naman naiisip na magkakamabutihan yung dalawa. Frenny, ang ganda-ganda ng pinsan mo eh. Kahit sino atang magugustuhan nun, papatulan siya eh. Alam mo, kung gusto ka talaga ni Richard, naghintay siya sa'yo. 'Di ba? Saka ang layo ng bahay ni Paulina. Sa Cavite pa nakatira yun. Tapos itong si Richard, taga Bulacan. Kita mo? North to south, binabaybay. Ikaw ang lapit lang sa'yo ni Richard, halos 20 minutes away. Hindi ka pa nag-move, may gusto ka pala. Dapat you grab your chance. Kung gusto mo, hindi ka dapat nagpaligoy-ligoy. Wala ka rin dapat na mixed signal. Hindi naman sa may gusto. Aba, at itinatanggi mo pa? Kasi kung wala kang gusto kay Richard, edi sana hindi ka affected. Anong plano mo niyan? Mukhang nagkakamabutihan na talaga yung dalawa. At laging nakangiti si Richard, tapos yung mga magulang ni Pauline, botong-boto. Wala na ba talaga akong pag-asa? Ako naman ang nauna. Girl, ikaw nga ang nauna. Pero may karapatan din naman si Richard na makipag-date sa iba dahil wala naman kayo. Hindi naman kayo official at hindi din kayo exclusive na nagde-date. Ang dami mo ngang mga lalaking dinidate tapos tira-tira lang yung oras na nilalaan mo kay Richard. Tapos ngayong may ibang nagpapangiti sa kanya, hahabol-habulin mo. Basta, wala naman sigurong mawawala kung susubukan ko. Kasi hindi pa naman sila. Alam mo, ang layo-layo ng Cavite sa Bulacan. Kaya tiyak akong mapapagod yang si Richard at mas pipiliin niya ako. Yung nauna at mas malapit sa kanya. One white chocolate mocha for Mona. And nasaan nga pala si Richard? Ay, Miss Mona, kayo po pala. Wait lang po, tawagin ko lang po si Sir. Upo po muna kayo. Sige, thank you. Mona? Oh, naparito ka. Umorder ka na ng coffee? Pinagbayad ka ba? Hi, Richard. Hi. Upo ka. Teka, eto na pala yung coffee mo. Thank you dito, ha. May unlimited free coffee pa rin pala ako. Valid pa pala. Oo naman, that's valid. Magkaibigan tayo, hindi ba? Yung date na inaaya mo sa akin, remember? Valid pa ba yun? Alam ko kasi you're into Pauline at that moment. And this is not the right moment to ask this, pero is still valid. Mona, I'm sorry, pero it's not valid anymore. Okay. Thank you for understanding, Mona. I feel bad also. But to be honest, I don't feel sorry about it. Akala ko lang, totoo yung feelings mo sa akin na hihintayin mo ko. Wala kang sinabi sa akin na kahit anong assurance na gusto mo lang ng time. And Mona, Pauline is an amazing person. And she knows what she wants. At naglakas siya ng loob na mag-first move sa akin dahil she told me na I am her type. Kaya naman, naisip ko na siguro hindi talaga ako yung type mo. And no matter how long I wait, I can't be the person that you want. Mona, I also deserve to be chosen. Not just to be an option. And that's what Pauline made me feel. She made me feel that I'm worth it. Okay. So, hindi ko na talaga mababago ang isip mo. I'm sorry. But I am really loyal to her. Mas malapit ako, Richard. Mas malapit ka nga. Pero malayo ang loob mo sa akin. And ang hirap mong abutin. Nandito na ako ulit, Richard. Gumawa ako ng move para kunin ka ulit. I'm really sorry if I treated you like an option and kung kailan wala ka ng feeling sa akin saka ako naghahabol sa'yo. Ayoko lang na pagsisihan kung hindi ko sinubukan na kunin ka ulit. I'm sorry, but I think
gusto mo lang siguro yung pakiramdam na maagaw mo ko. But I am sure of Pauline. Just as how sure she is with me. Hindi ko na talaga mababago. Hindi na. Enjoy your coffee. Balik na ako sa loob. Dear love, totoo ngang nasa huli ang pagsisisi. Bakit ko ba pinakawalan ng isang matinong lalaki? Bakit ba masyado ko siyang nireject to the point na inisip niya talagang walang pag-asa? Kaya ganun na lang siya sumungko. Nagdaan ng isang buwan at ipinaramdam ko kay Richard na gusto ko siya. Pumupunta ako madalas sa coffee shop niya at ginagamit ko ang friendship card para may ganito pa rin akong access sa kanya. Pero kahit ano pa atang gawin ko ay mukhang wala na siyang pakialam. At gustong gusto na niya si Pauline. Hanggang sa isang araw ay nagpost na lang siya ng mga litrato nila ni Pauline na magkasama. At may family dinner pa. Sobra akong nagsisisi dahil pinakawalan ko siya. Susuko na ba ako? O ipipilit ko pa? Paano kung panakipbutas niya lang si Pauline? Paano kung pinagsiselos niya lang ako? Sabi nila kapag gusto mo ay ilalaban mo, di ba? Hindi pa naman siguro huli ang lahat. Hindi pa naman sila kasal. Kaya may laban pa ako, di ba?